What's up? Dito tayo ngayon sa Bikutan exit. Ayan, papunta tayo ngayon ng Beterliving. Service tayo dito sa may Saudi Arabia Street. So, nag-expressway na tayo kasi medyo matraffic dito sa West Service Road. Kung makikita ninyo, ayan na nga. Sobrang traffic. So, SM Bikutan. Yan, dito tayo dumaan. Tapos, yun na, dire-diretso na yan sa Doña Soledad Street. Tapos, yan, lagay ko na lang yung map or pwede nyo namang search na lang Presko Coffee. Yung sa may Paranaque yung piliin ninyo sa Saudi Arabia. Dito kayo pupunta. Yan, so, gagawin natin dito is magsiservice tayo ng grinder, coffee grinder. So yan talagang line ng work natin. When the night falls, I feel so cold. Without you here, my heart feels so alone. I see your face in every little star, wishing you were closer, but you're still so far. Every moment, every beat of my heart, I'm calling out your name in the dark. Ayan, pagkatapos mo sa Doña Soledad, kaliwa ka na sa Russia Street. Then kasunod ng Russia Street sa dulong-dulo, yan na yung Saudi Arabia na street, no? Kanan ka doon. And makikita mo na yung Presko Coffee sa bandang kaliwa. And so, ang gagawin nga natin dito is mag-service tayo ng espresso grinder or coffee grinder. Then, tignan na rin natin yung espresso machine nila para susunod na balik. Or kung kailangan balikan, magdadala na tayo ng kung anumang parts na kailangan natin. So, enjoy the rest of the video kasi yung iba dito is ita-timelapse ko na lang. And please like, share, and subscribe. Ito na, nasa Presko na tayo. So, coffee. So, masarap ang food dito. As in quality talaga, and also yung coffee, no? So kami supplier ng espresso machine, grinder. So yung coffee iba lang. Welcome dito sa Presko Coffee. Laki na na. Hi mo na sa vlog ko. Hi. May gagawin ka daw? Grinder daw. BDG 300. Samba. Palakad. Naka-on po yan, sir? Oo, kumain ka. Tinga. Pwede ba akong maglagay dun doon? Tinan mo nga, ano? Romeo. Saan ko pwede ilagay ba? Pwede ba ako? Kahit doon na lang isa. Romeo, bilis. Tinan mo. Doon. Ikaw nga. Wala na, Rom. Tangi ka. Hindi na kita makikita. Hindi na mo. Gago, nag-standby siya. Hold me tightly, stay with me, don't let me go. In your arms is where I feel whole. Hold me close, don't walk away. I need you more than words can say. Stay with me tonight, just say.
Sipag nila oh. Sige po, thank you. Thank you. Ingat po. Sige po. Thank you, sir. When the night falls, I feel so cold. Without you here, my heart feels so alone. I see your face.